Familiar ba ganito guys? Ito yung kulo. Nasa ilalim ng kulo. Kung sama ni putol-putolan ba ne? O ano lang? Ano lang. Kuan lang katunga. Balik upat ka ng slice. Ganito? Upat lang ka slice. Ganyan. Ganyan pala. Kulong, ano kulong? Masubok ko ano? Subo ko niya na rin ikaw. Depende na rin mo kung kaya din mo. Okay lang. Ano yung mong paniod to panihapon sa una? Kulo. Pero barato na lagi no? Ano barato na eh? Pero ba'y kulong lagat? Ha? Kulong lagat. Mahal na itong kuhan, itong i-post online. Tag 30 ang usa. Sa? Dire, pinangahan ko. Pinang content ko. Ha? Kuhan guys, susunod yan eh. Luto na. Kaso lang murag di masulod. Ha? Lagat o daganon kayo magkuha ng tubig. Yeah, kuhan man. Mas sayang magdi maluto tanan. Upat lang gani. Hiwa. Hiwa? Gani. Na naman di. Sakta na. Ito na. Ito guys. Alam na naman ko sa mad din. Mani. Nasugat ako ah. Bakit nagkasugat ako? Alam mo ko sugat lang. Hindi mo ko nagkasugat. Hi guys, wait tayo guys. Ay, baliktad. Nasaan din ipasok. Wait tayo naman ilang. Wait tayo naman ilang taon. Ayan guys. Guys, luto na ang atong kulo guys. Labo kayo siya. Manamis-tamis. Pwede niya sa panghilili sa bigas. Kaya bigas tag 60 ng kilo. Ito 10 lang sa kabok. Isang piraso 10 pesos. Ha? Sobra pa isa. Te! Nipalit kong doon. Kumain yan. Maugan niyo. Hapit na nga mahurot. Karoon lang nakapag-video. Ngayon ako nakain ito. Versus ko siya. Wala. Anong pala yun? Ayun yung panlakan. Kaong ko. Kanan yung mga sugo. Hindi ako man nakwala. Sabahuon ako na lang. Karang ba yung ulit na kakao ng kulong? Tama na.